my channel, and today po, ipapakita ko po sa inyo kung paano ang pagluto ng arrozcaldo. Pero yung gagawin po natin, hindi po yung, yung traditional na arrozcaldo. This is totally different. And how different? I'm gonna show you why. So here are our ingredients. I have here olive oil, sliced garlic. Lulutuin po natin to, ito-toast po natin as topping later on. Parang gagawin natin garnishing on our arrozcaldo. And I have here sliced ginger, onions. I also have here minced garlic. We're going to use this para pang saute. And also, I have here chicken stock. I have here leftover rice. So ito po yung sinasabi ko sa inyo na hindi traditional na arrozcaldo. Kasi yung traditional po, ang ginagamit po natin is yung malagkit or the sweet rice. Pero for me, I really don't have the time to wait para yung magluluto ka ng arrozcaldo. Parang napakatagal po yun pag yung uncooked na sweetened rice. So, ang gagamitin po natin is yung kaning lamig or yung kanin na hindi nyo nakain nung kahapon or kagabi. And then, we also have here chicken cube. And I also have here chicken. Na-shred ko na siya, hinimay ko na siya. And then, the broth, ito po yung gagamitin natin, yung sabaw niya, huwag niyo pong itatapon yung sabaw niya. Yun po ang gagamitin natin pang sabaw sa arrozcaldo natin. And then we have here salt and white pepper. But if you don't have white pepper, then just use the ordinary ground black pepper. So salt and pepper to taste. So tara na po, magluto na po tayo. So eto na po, ang unang ilalagay natin is yung ating olive oil. Okay, so susunod po natin yung slice na garlic natin. What are we going to do with this is we're going to brown this. Ito-toast lang po natin kasi ito yung magiging topping natin or garnish para po sa ating pong arrozcaldo later on. Okay, so nakita po natin, nag-brown na, medyo toasted na yung ating garlic. So, iset aside lang po natin and then later on, we're going to use this as our topping. Okay. Ayan. Ang bango ng garlic. Ayan. Tapos, ang susunod naman natin, ang ating ginger. Natin is ginger. Kung gusto niyo po magdagdag po kayo ng ginger, okay lang po. Sabi nila, gusto daw nila ng maraming ginger. So, you can put extra ginger with your arrozcaldo. Tapos, isusunod na po natin after ng ginger, yung ating pong onions. Caramelize lang natin yung onions. And then, sunod na rin po natin ng ating minced garlic. Marami po akong maglagay ng bawang. Kasi itong nagpapasarap sa arrozcaldo eh. Ang bango na. I can really smell. Oh, the ginger. Ang bango-bango. Tapos, isunod na po natin yung shredded chicken. And we're just going to saute this. So, nagisa na po natin ng maigi ang chicken. Then we can add now our chicken stock. Around 6 cups. Pero later on, kung kukulangin pa yung sabaw, then you can add some more. So, let's just simmer this. Cover natin.
So, nagbo-boil na po siya. Ang next na ilalagay natin, yung leftover rice. Tapos, lagay na rin natin yung chicken cube natin. At para mas malasa siya, idagdag na natin the white pepper. Pepper, the more the merrier. Mahilig po talaga ako sa pepper. And salt to taste. Pampalasa, konti lang muna. And simmer po natin ulit. Pero mas maganda po na hintayin nyo na mag-boil kasi minsan ano siya aapaw. So huwag na lang nating takpan. So siguro nagtataka kayo, pero bakit merong parang float na green leaves? Kasi what I'm using is yung garlic salt, tapos meron siyang parsley. Pero kung wala naman kayo nito, pwedeng kahit na plain salt na lang. Ayan, stir nyo lang kasi baka dumikit. Ayaw nating dumikit yung base. So sa low fire, and continue stirring. So tingin ko parang kulang pa yung yung sabaw niya. Dagdag po tayo ng tubig. So ito yung sinasabi ko po sa inyo na di ba pag yung traditional kasi ang ginagamit nila is talagang yung yung malagkit na hindi pa siya luto. Ito kasi mababawasan yung time na magluluto ka. Kasi pag yun, napakahaba. Talagang aantayin mo pa na talagang maluluto yung rice. Pero pag ang gagamitin mo yung leftover rice, mas mabilis. Mamaya luto na to kaagad. Meron ka ng arrozcaldo. Okay, so kita nyo naman po, luto na po kaagad. Pwede na po tayong kumain. Pag na-achieve mo na yung consistency na gusto mo, then I think this is it. So, yun nga ho, parang na-cut po yung time, cooking time pag leftover rice yung gagamitin. So, tara na, kain na po tayo. Okay, so ito na po yung finished product natin. Ang sarap-sarap. Tikman ko nga. Tama lang ang timpla. So, nilagay ko po yung yung toasted na garlic. Tapos kung meron naman po kayong chicharon, then nyo lang, i-pound nyo lang, then you can put it as a garnish as well. Tapos meron din po akong green leaves ng onions. So, kain na po tayo. Hanggang sa muli. Salamat po for watching. Don't forget to subscribe to my channel and please hit the like button. Thank you. Goodbye.